Yo! What's up guys? I'm back, Pasamok TV Travel Update. Muli na naman ako nagbabalik at upang maghatid sa inyo ng mga bagong update ng biyahe. Medyo ako nawala ng matagal-tagal dahil ayun na nga, yung post ko na status sa YouTube ay mayroon akong nagkasakit ako. So ngayon kahit medyo mahina pa ako ay meron tayong i-update na biyaheng Bicol. Itong i-update ko ay ito yung mga bus na pumapasok ng Tabaco City. Kasi meron tatanong sa akin kung anong mga bus ba yung mga pumapasok ng Tabaco City galing ng PITX. Kaya ngayon, inalam ko kung anong mga bus ito at ito na nga, i-update na natin yung mga bus na pumapasok at ilalagay ko rin yung mga contact details nila para kung sakaling magpa-reserve kayo ng biyaheng Tabaco, makukontak nyo. Pero kung dito naman kayo sa Maynila at uuwi kayo ng Tabaco, kailangan yung pumunta ng PITX at nandun ang reservation. Pero pwede rin ata ma-reserve kayo o tumawag kayo para magpa-reserve. So ayun guys, bago natin simulan ang pag-update ng mga bus na pumapasok ng Tabaco City galing PITX, mag-intro muna tayo. So ayun guys, ito na nga yung mga bus na pumapasok ng Tabaco City. Sisimulan ko sa Bicol Isarog, Antonina Line, Braga Isliner, Peltranco Amihan, Mark Aves Transit, DLTV, Alps, at RU Diaz Transit. So ayun guys, itong mga nabanggit kong bus, ito yung mga bus na pumapasok ng Tabaco galing ng PITX. So ayun guys, yung ibibigay ko rin yung mga contact number nila kasi nakalagay dito yung mga contact number nila kung gusto nyo mag-book. Kung gusto nyo mag-book, pwede kayo tumawag sa mga number na mga ibinigay nila. So sisimulan ko sa Bicol Isarog. Ang number ng Bicol Isarog 0948 94 11105 or 0931-9991-902. At sa mga passenger naman ng Antonina Line, yung mga gusto magpabook, ito rin yung pwede nyong tawagan o i-text 0995-487-3471 or 0977-2424378. At para naman sa mga passenger ng Braga Isliner, ito rin yung pwede nyong tawagan 0917-538-2852 or 0918-9220-743 or 0905-66-74395. Para naman sa mga sumasakay ng Peltranco Amihan, ito rin yung contact number nila 0917-508-9728 or 0960-86-39719. At para naman sa Mark Aves Transit, ito rin yung number nila kung kayo ay solid passenger na ng Mark Aves Transit, 0968-62-50356 or 0906-4743-160. Kung kayo naman ay solid passenger na ng DLTV, ito rin yung pwede nyong tawagan kung kayo magpapabook 0933-8247-130
At para naman sa mga pasahero ng Alps na talagang dito na sumasakay, na umuwi ng Tabaco, ito rin yung pwede nyong kontakin. 093-99-252-460. At ito pa yung isa, yung mga solid din passengers ng RU Diaz Transit. Ito rin yung pwede nyong tawagan. 0915-351-7702 or 0961-44-48-415. So ayun mga ka-update, ang nabanggit kong mga bus dito, ito yung mga bus na pumapasok ng Tabaco City. Mga galing sila ng PATX. Kung gusto nyo magpabook o kung talagang solid passengers na kayo ng mga bus na nabanggit ko, pwede nyong tawagan yung mga number na ibinigay ko. So ayun guys, sana naintindihan nyo ang update natin sa mga bus na pumapasok ng Tabaco City galing ng PATX. At kung meron pa kayong mga katanungan tungkol sa mga biyahe, pwede nyong i-comment yan sa baba sa comment section. At pag nabasa ko, agad nating i-update yan. At kung hindi man ako makapunta, gagawa natin ng paraan yan. So ayun guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel o napadaan kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel. Pindutin ang bell notification para maging updated kayo sa aking bagong mga video. At sa mga nanood sa bidyong ito, maraming salamat sa inyo at sana huwag kayong magsawang suportahan si Pasamok TV Travel Update. Salamat sa mga nanood sa bidyong ito at sa mga nagsayang ng oras. So ayun guys, magpapaalam na ako. Bye bye!